And welcome to my channel Super Yayo TV in Carabins Philippines. Magandang umaga po mga kaya YouTube. Ngayon po ay araw ng linggo. Tayo po ay naghanda nitong mga gagamitin sa kasal mga kaya YouTube. Mga kaya YouTube bago po po gawin ang kasal dito pa lang po sa House at Office ng Caribbean's Philippines ay inahanda na po ang mga bulaklak. Kung makikita nyo po ito ay dito pa lang po ay tinitesting na para ang kalabasan po ay maganda. Ito po ay gagamitin sa kapilya mga kaya TV, itong mga bulaklak na ito para po ito sa kasal at sa reception area. Ganito po ang ginagawa ng Kara Events Philippines, hinahanda po lahat ang mga gagamitin bago po ito ganapin. Yung mga binahagi ko po sa inyo, pag-ocular ng mga mga restaurant at mga penyo, lugar ng kapilya, lugar ng simbahan, lahat-lahat pong ating hinahanda bago dumating ang kasal ng mga kliyente. Ayan po ang mga bulaklak na inayos namin kagabi. Aking alaga ko ay malaking malaki na. Ayan. Lagi pong nakabantayan mga kaya TV dito sa loob ng office. Ito po ay walo. Walong makikita nyo po yan. Aking ibabahagi po yan kapag naka-arrange na sa loob ng simbahan o kape tapilla. Ito naman po ang mga gagamitin natin na mga gamit sa pagkain. Ito po ay nililinis muna at ibabalot po yan sa plastic bago dalhin. Ayan, ito po ay bahagi ng paghahanda sa mga kasal, mga kaya TV. Ilalagay po yan sa plastic para dalhin sa sa reception area ay napakaganda po ng bulaklak mga kay TV ngayon po ay bawal ang press muna kaya yan po ay mga tela binili po yan ni Cara Philippines para ihanda Ayan. ito naman po ang mga gown na gagamitin sa pagkasal ito po ay ginagamit pag mga <laughs> mga anniversary na po ng mga kinasal 25 years or 50 years yan po ang mga ginagamit ito po ay bahagi pa rin ng aming mga trabaho bilang coordinator aming ibinabahagi po sa inyo para makita nyo kung paano hinahanda ang kasal. Ito po ay hinahanda namin 5 days before. Ang mga coat po ay 7 days o 10 days before ang kasal. Hinahanda na po yan. Hindi po biro-biro ang paghanda ng mga gamit dahil sinusukat po ang bawat taong magagamit nito. Lalo na po itong mga abay na ito. Kasi ang mga abay po ay madami. Kaya ito po ay inuubosan ng oras, pagtatahi, pagsusukat kasi ina-adjust po yan lahat mga kay TV. Ayan. Kung makikita nyo po yan, ay sinusukat yan sa manikin bago yan dalhin. Kasi sinusukatan po ang lahat ng abay. Lalo na ang mga abay po, minsan po ay marami. Marami pong trabaho ang pag paghanda ng mga abay. Ito po ay kasama pa rin sa mga bulaklak. Ito po ay inaayos na bago pa dumating ang kasal. Kaya kung magpapakasal po kayo, kailangan po ay naka schedule kasi ito po ay hindi basta-bastang trabaho mga kayo TV. Ito po ay inuubosan ng oras, hinahanda. Para pagdating ng kasal ay nakahanda na po lahat. Ayan. Kung makikita nyo po itong isa na to mga kaya TV. Ito po ang money tree. Kapag may mga magbibigay ng pera sa couple, dyan po nilalagay mga kaya TV. Naka sobre po yan. Isinusobre. Pago yan dyan ilagay. Ayan. Yan po ang bahagi ng aming trabaho. Papakita ko naman po sa inyo ang mga dadalhin ng abay. Ito po siya. Masyado maliwanag. Lalabas lang po natin mga kaya TV. Ayan. Ayan po ang mga gagamitin sa abay. Ito naman po yung bryos ah, uh, pwede rin po ito sa bridesmaid, yung ikakasal. Pero ito po ay para sa prenup. Ito po ang request ng bride ngayon. Ayan, ayan po. Ayan mga kay TV. Ayan po ay hinanda na. Hinahanda po yan bago. Dog, alis dyan. Alice. Ayan, makulit po ang aming doggy. Ayan po ang sabride na gagamitin. Ayan, binabahagi ko lang po itong mga kay TV sa inyo. Para alam nyo kung paano pinaghihirapan gawin ang lahat ng mga gagamitin bago ang kasal. Ito naman pong mga coat na to mga kaya TV itong coat ayan nilalagyan na po ng mga pangalan yan kung ilan po ang abay na lalaki kung mapapasa nyo may mga pangalan na po yan may mga sukat yan mga kaya TV tapos yung sa mami ayan nire repair po yan hindi, hindi po basta basta pag order nyo ay kukunin nyo na agad yan po ay ina-adjust pa nire yan pinaghihirapan niya ng mga coordinator na babae para lang gamitin ng mga abay at mami ito naman po ayan lalagyan pa po yan ng mga pangalan itong mga uh, pang abay na babae kung 14 po ang babae yan po ay lahat nire repair tapos ito groom yan po ay napakamahal yung yang sa groom niyan dahil yan po ay special nasa 6000 o 8000 ang isang coat po na yan kaya sa lahat po ng mga groom na gagamit ng coat na galing sa Caremens Philippines ito po ay dapat niyo'ng ingatan dahil kapag nasira po yan may nasira dyan babayaran niyo po yan mga kaya TB ito po ay ginagamit para sa kasal kaya dapat po ay ingatan kapag sinuot po yan, dapat ingatan ng groom dahil napakamahal po ng coat mga kaya TV nasa 10,000 po yan. Isang set po kasi yan. Yan po ay special mga kaya TV. Ito po ay mga ordinary na ginagamit ng mga abay na lalaki. Pero ito po ay mahal din nasa 3,000 yan. 3,000 po itong isa na to. Pinakamababa po niyan ay 3,000 set set po yan kung pito, pitong, set, pitong ganyan po yan. Kaya sa lahat po ng mga gagamit ng mga coat, mga pangabay na susuotin, dapat po ay responsible, responsable niyan ang mga ikakasal, yung bride at bride at groom, sila po ang mananagot niyan kapag nasira po yan mga kaya TV. Ito po ay ibinabahagi ko lang sa inyo para maiwasan po ang pagbayad dahil hindi po ito mura na mga Ito po ay pinaghihirapan. Ito po ay pinag-ipunan mga kaya TV. Ito naman pong maset ng katulad po nitong lagayan ng pagkain na to mga kayo TV itong yan po ay stainless ang isang piraso po niyan ay 10,000 lalo lalo na po itong isa na to mga kayo TV yan po ay mahal kung magre-rent po kayo lahat ng magre-rent sila po ang responsible niyan kapag may nawala po dyan ay babayaran nyo kapag kayo po ang nagrenta kaya dapat po lahat ng mga ikakasal dapat po ay pakisabi sa lahat ng mga gagamit o uutusan nyo ay ingatan po yan dahil hindi po ito mora mga kaya ITB. Kahit po mag-inquire kayo nyan sa lahat ng mga keterer, makikita nyo po ang price nyan. Ito po, bili po nito, itong isa lang po ito, may hit sa 10,000 yan, 15,000 itong isa, nasa 15,000 po ito mga kaya, kaya UTB. Isang set po niyan. Kaya hindi po biro-biro ang paggamit ng mga gamit sa kasal. Mga TV hanggang dyan lang muna po ang aking bahagi. Sana ay may natutunan po kayo sa aking ibinahagi ngayon. Maraming maraming salamat po. Ako po si Super Yayotibi na laging nagpapasalamat sa mga nanonood ng Super Yayotibi. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel... Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, i-like, pakipindot ang bell button ng aking channel. Maraming maraming salamat po.